Lights. So, kuan na, start na. Yang doon ako kayo mga niya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa man walahu wa ba'du. Ayyuhal musyahidun al-kiram. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Waalaikumsalam. Una-muna ini tukbal taniyo in pagsukur in pamudjihi fa Allah subhanahu wa ta'ala amuin ini Tuhan taniyo maha suci maha tinggi nagpapanjay ka taniyo iban sin katan makhluqat Tuhan baing ulungon ha mga manusia baing kasihon ha mga bariman. Akong pasan ko yan dayan ginawa atin ya in kita ini yari kita nag-live ha ini office ini Haji Ahmad Kampadi Ahmad Cakaluran Konbenel Erham Foundation yari ha muntelungan tinis kasanyangan na murah-murahan bangmayan dihilan kita ng sinallah subhanahu wa ta'ala ini kasanyangan bukod sa jaman kauman kasanyangan lapay ingkatan in kasalamatan ingkatan sin ini kuhan sin kauman ini di katutan niyo ada niluwa na in kauman sin mga muslimin. Alhamdulillah ini nikmat dakula in biya mga longta pag-live ini ha Facebook. Subhanallah katiko no di na kita makapag ini longta nasihat ha mga ibutang ta mga ini Anil Tower yaon sabab sinamon ini longta kahalan bihaw amin longta ECQ na enhance community quarantine amuna kan na murah-murahan imbaita nila atin niya sumubli na in GCQ be general na atin niya nakuan na ba ini na timaas din ranggo general na insyaallah na kalau ini ang belong tamit mga humayang-hayang. Ba't sabab ini invite nila aon na mga jeep pasahero magdakan doon na kuan yaon. Karandanan ng pabiyaon ini matawag bi mga service sadya. Mga inilong limited in kuan niya. No bang uno di na kita magtakit-takid to at ila do koy parakala kasabot ko sa jet to. Nikmat dakula ini mga pag-video ini mga pag-live ini, Masya Allah. Ba't sabab, suy-suy ka ko, bukon sa ni tartanto di ka to ada ila sin sambuangan. Auto mangikaw. Sa plug matubig, ba't sabab, magkuhan, mag-comment, dahil mga hula duay, dahil mga ini New York, dahil mga Saudi Arabia, dahil Malaysia, Masya Allah. Atin niya, ini matan tuod dalil dakula sin pagka ini long sin basa ang galis pagka dynamic sin agama Islam asal matan tuod in Allah subhanahu wa ta'ala ang kawasa in mga parakala ini na sa kaula-ula di nasadya mga ini longta unong century ni ginawa yung mga kuwan ini mga ini di na 20th century 21st mga 21st century 21st century na kita mo kuno ang pengkasabunalan niya biya na sin kaya pag nasihat si mga kaguruhan taniyo
ambok na den kanila lang tabi sinamun ini murid nyo ini na yari rayo Ustaz ini Said Tanyo Alim Tanyo Ustaz Al-Ghamir nagalo yung kabunalan niya mahang ako ton makatawakal nasihat magkawala do naring sabiat to yari siya dimihil ka bulansa iban bang awon mga ini longta di ko tanto maabot at tawari kapahaman na yari ra siya bihan long as the audience mataud din sa the audience bang lumawin na ring harwayan mataud na saan yari mga hufaz sinamunhasi yari ini ang buhok manghud i-idol ini Rashid nakipadyahman sa dua long taan akon ni Ubaydullah Arif ibn Mujibur Rahman di lang sa butong tingan nila supaya sila magtuwi kilig isang magtuho insyaallah manjari long nga bisan na kumanhan mangan nasabot kita alhamdulillah naway sa ni adto in parakala ini hadi pa kita makadto patapik ta asal ini kaya tak sin mga ulama tauhid, iban sin mga ulama tafsir. Ingkatan sin jimato bihaon ini at this point in time, tong simbasa ang galis. Iban sin jumato hasusungon, inyan katan nakakandot na halawang sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu Allahil azali. Mangikaw, Ustaz Al-Ghamir, sagda ko to na. Sa Al-Ghamir ini, kuwan ba ini? Ang bukti nga mga konsultant ko ini siya. Mabata siya, umul. Na subsukan ako na ba ini? Na sumagawa, magulang siya rin kakail. Alhamdulillah. Na, yan turid tukatan. Si in manahot maasla. Ingkatan sin jimatuna limabay. In pagpapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo iban sin apo taniyo Adam alayhis salam iban sin asawa niya iban sin jun niya ini iban sin amunlong niya ini pagtawagon nila mga basa ang galis amunlong niya ini unutan pagnganan nila solar system iban sin kataan duwa indeng dito dita na maabot ngan dita na matakitaki kataningan in kataan niya asal halawong sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala wa pasinwa law sin maas pagsakali pia panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala way pay manusia di dunya asal hiklad na sin Allah subhanahu wa ta'ala inggungi biutangan na sin Allah subhanahu wa ta'ala ini amun katan sin kalalagihan sin bangsa manusia kataan sin kalalagihan sin apo tanyo Adam iban sin apo Hawa bat sawabin sila papaghalipahon maripajun niya dengan sawabiat to inyat to dengan mga lamta suway pagsukulan ta pa Allah subhanahu wa ta'ala way pakitariya doon asal hiklad ng kataan kalalagihan ta yaon ng tubig yaon ng gumi yaon ng kaista-istaan kung saan mga ista galunggong yan mga bago-bago na sa ng mga 21 atau 19th century awal zaman payat to. Long si mga sila ulama tafsir, na lain kami kay Ustad Gamirin magbasabay sa kitab bisan na kumantiyo. Dahil bukod niya rin yung katartanto rin kako. So mga hama magkabasa ta sinang mga inilaw ta nasabot si mga ulama tafsir. In katan yan, way pen apo tanyo Adam iban sin apo Hawa nakalanding maripadun niya. Iban sinamin on pang katao. Ang pambok bukong batao amon syaitan amon iblis ka to laknatullahi alay way pa sila ri us na to biuklat sin Allah subhanahu wa ta'ala katan put mayan misan in surga among in pagbasa nila bang habasa sin mga sila ulama ini biakanda Sheikh Muhammad Mitwalli Sha'rawi ad-Da'iyah ini among long nga surga jannatut tajribah atau tajribiyah whatever pauntulon niwan kako asal long niya to pia panjari na sin Allah subhanahu wa ta'ala way pen aputan yung Adam na papanjari ito alam sin sulka
Iban sin Apo Hawa. Ubus na hiklag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkataan mga nikmat. Halong sin sulka. Complete. Na wat malengkan, baita sin mga sila ulama tafsir, bukod niya ito insulka, amuin kaya janji sin Allah subhanahu wa ta'ala, paghulaan sin mga bariman. Bukod. Yan ito, inisulka, bialong tabangan tulong taba sa Anggalis, experience paradise pagyanon. Dito ngahil in Apo Tanyo Adam, iban sin Apo Hawa, sin parakala, amulong nga ini Al-Minhajur Rabbani. Amon ini longta ini aturan sin agama. Nari kita magpalukay dito. Mari kita pa dunya magbalik. Ibutang taos na kita rin dito. Manjari, imbiyaw na dunya, hindi matukatan niya, pagbasaw nila modern technology, yung mga science yan, yung mga ini longta pandemic yan, yung mga virus yan, yan, para kalak bago. Habay kasi mga sila ulama tauhid, yung katanya, wala nalipas dahil pangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nalipas dahil amun ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala, amun ilmu daan, amun ilmu asal. So ay pa ini pahuhutom taniyo, in aqidah taniyo, in Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamislihi shay. Kaya ingatan ngayon sin Allah subhanahu wa ta'ala, ingkatan niya, awala niya papiapan dyan. Dahil nga sa papiyad to, makawa ta basis sa launching Quran, mamulya. O mga kabataan doon na kuhan yun. Idol, diya kasanyangan ini. Diya, siyo ka ko. Long niya katon, ombayin long niya pangaroon na mo. Unong nin hati sin ini, ilmu ini. Long to uno. Yung panganal ko nito, mga ilmu pag-ail, atau mga pagsambayang, atau mga pagpikla. Ay ikaw tilong niya, kun fayakun. O ilong ko, para kalat ako laksan. Amoy long niya ini pagkuhanan ko long niya, mga kumug takbiratul ihram. Fayakun. Na wala ko isagtuan al-kamir, wala ko anakon kiwan, ano ba yan? Wala ko bialda magtuibiyat ito kiwan, way. Ba't siyang long ko na, supaya siya biyak makuhan. Long ko tuwan na, utok long ko mariyaw saan. Sumagawa long ko na magmap na kuman ikaw. In ilmu yan long ko para kalat na kula. Bukul long ko yung butangan niya rito mga takbiratul ihram. Minsan ko long ko magniyat hayan long pa takbiratul ihram. Salong inikuan mo. In takbiratul ihram mo. Importante nakaagad ko. Sin kakahinang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So in pangasuko ko long dong kurihe ini. Ginako lang ko mga sukay mo sin nag-indo kay mo. Ay nakabagbaita. Sa alam ko, sure, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bang siya humog takbiratul ihram, Allahu Akbar. Magniyat siya sing pagyanong mo yan. Nalong niya, invite talong niya kako, di isab sa along niya, sabayan talong niya, kahat yan takuno. Ang palong niya, ini mamustajab yung pagsambahayan ta. Nalong ko, benin na ba? Ini, in pagyanong mo yan, researchon ko na. For the meantime, butanin na. Butanin na. Ayaw na ko yan magniyat at takbiratul ihram. At supaya, hindi ka magproblema. Ba't sabab, may tanda ko sin kasabunalan, wala yan nahinang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala lang ko kayo kato si mga kasahabatan niya. Wala kayo kato ituan al-gamir. Why? In mukti, wala lang ko nagsambot bihan. Nasa, misang bihat to, research ko yung tutuan. Pag kita ko alam sing Quran, yan ini kahinapusan na sing surat Yasin. Ausats, nasabot yan farman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Innama, a'udhu billahi minas syaitan rajim, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Al-ayah. Ito na saja kita tungtog.
Bisan kita rin na magpahaba. Manjari. Unin mana si tafsir niya ini. Tiap silan ini Sheikh Muhammad Mitwalli Sha'rawi. Idol na mo kay Ustad Al-Gamil. Dito. Long na kita ni long niya, aun long niya. Innama amruhu. At-tafsir innama iradatuhu. Adapun buat malingkan ini iradat sin Allah Subhanahu wa taala, tilin para kalaknya. In iradatnya apabila siya mabaya magpaun. Magpaun innama amruhu idza arada syai'an, apabila siya mabaya atau magkahanda magpaun hambukun uno an yaqula lahu, ipamung sin Allah Subhanahu wa taala lahu, bukul lahum, bukul laha, sumagawa lahu. Artinya sa kaulaula mamungin Allah Subhanahu wa taala kaniya kanjiw yadto, mamung kanjiw lahu uninhurid to. Inhurid to, amon uno-uno na yaon kabayaan niya pa, ipapanjari. Manjari, hapanapsir niya tuan. Sa gamit, sagdama na ito tuan. Hapanapsir niya, sa kaulaula, in parakala yaon, aun na siya halon sin ilmu sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sumagawa, in paglahil niya, depende hakabayaan sin Allah ta'ala, artinya aun waktunya tertentu. Biar dasin sa pantun niya, upama niya, tias malpare. Ini batak-batak. Hatinya tiyak burus sinina niya. Naway pa saan nakapagtiyaw nindo, magtiyaw na to. Way pa, sambil naman kapo-apo nila to, way pa. Asal kaya ingatan na sila Allah Subhanahu wa ta'ala, in batak-batak yaw ni pagburus. Hajaman tertentu, hatahon tertentu. Oo. Hawak to, hajaman pandemik. Aun ko, pega anak na ospital, hajaman si pandemik ini. Aun, kita, kita. Nah, manjari, inyat tukatan, asal aun na. Halong si ilmu si Allah Subhanahu wa ta'ala, halong si pangingat si Allah Subhanahu wa ta'ala, imbata-bata iti pagburus. Manjari, pagyan si Allah Subhanahu wa ta'ala, kun inhati niya bukong niyang pamaawon. Hapanapsir cinkay banan ulama tafsir. Ambok na rin kanila. Amon ad-da'iya Fadilat al-Sheikh Muhammad Mitwalli Sha'rawi. Asal na lang niya awon sa yadto siya nakatapo. Halom sin ilmu sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu Allahil azali. Pag yan sin Allah Subhanahu wa ta'ala kun, bukunin natin niya yung pagpapanjari. Sumakaroon niya, lahil na kaw. Manjari pagburus ng mata-mata ito. Sa kaulaula, gumawa na siya magtupamong panganan na alam wujud. Na aun alam khafi. Aun alam nakatapo. Aun ilmul ghaib. Amin nakatapo. Di kay ngatan singkatan. Na pagyan si Allah Subhanahu wa ta'ala, lahil na kaw. Amo na yung pagyanan niya halang sa Quran. Kun, fayakun. Na, saruon doon. Maaon siya. Hatin amo na inipakburus na yung bata-bata. Ba't sabab na kapag tiyaw na yung inama niya? Manjari hatin niya ini jimato na yung jimato sambil na burus na. Dito na sumalta inpuddat iradat sin Allah Subhanahu wa ta'ala sa kaulaw lang ni lahil na kaw. Ang painujud niya, halom sin ilmu sin Allah Subhanahu wa ta'ala, matakal na, malukay na. Yato na halom ilmu sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukon dan, yung pakaingatan sin Allah Subhanahu wa ta'ala, sabay na ipagburus. Na in Allah Subhanahu wa ta'ala, subhanallah, bukong biya si mga doktor, tabi ayaw katos tabi at nakaingatan nila ini kuhan, aw biya mga ini onsa, nung dayan biya amin ini, biya on magtupag nganan nila, nung taad to. Aw to ano ba? Amin butangan ba biya ihi? Tabi ayaw? Pregnancy test. Pregnancy test, manjari, bangit on gumawa dito good list. Wala, lamang doing good list.
atin na positive. Ang pakaingatan. Na Allah subhanahu wa ta'ala makumbihat ko. Laisa kami siya. Asal kaingatan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Way penjun niya, ini kaingatan sila Allah subhanahu wa ta'ala. In hirasi di pag-anak, waktu yaon. In date of birth niya ito. Bihe ini. In umul niya halon sinjun niya ini, bihat to. In katulad janan niya di hadun niya, asaidun huwa, am syaqi. Uno siya, happy siya di hadun niya, atau not happy, atau lonely siya. Kaingatan natin sila Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang mo kitaon, bang mo dungdungan yung mga ini, long tapanak siya mga ulama. Sa kaulaw lang, yung katanyan, finished product. Sa kaulaw lang, yung katanyan, nakaprogram. Na yung kabdangan niya, tubun na. Sumagawa only layan niya. Ang patarima misunderstood in Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't sablong na yung katan sinini, hinang mo amal mo katan marayaw, kaingatan nasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala pa kapag anak, makapagtadyog ko, hadumi ni. Insyaallah, igana ka na. Hati na kawan tagbilatan, kawan tagdoa. Kawan tagdoa. Dumi ni. 23. 23? Are you sure? Insyaallah. Kung 22 Kabi in 22. Yes. 23 bihawon. Lela ko kadar, insyaAllah. Malay mo, lela ko kadar. Puspusan nyo na, insyaAllah. Important kami concentration ito. Ba't sabab sambatan siya naman magpo-post, yan dyan, nag-post ali, diyan nakuha ni sawa ko, na-encourage ko si pag-post niya ito. Professor Ali ako. Bukan bisa Ali ako. Ali Ayub. Atin niya, in Allah subhanahu wa ta'ala, di magitong sing quantity. What matters is the quality. Namin yung concentration, may ka-ikhlas mo ito. Naman dyan, in katalong si mga mag-imungan kaibanan, wallahu alam. Tabiya dia ang gatos tabiya. Magunukol na magsusa. In katanya nakaprogram. Kaya susulat na si Allah subhanahu wa ta'ala yung katang kakahinang. In amal mo marayaw, asal kaya susulat si Allah subhanahu wa ta'ala. Jumato yan. Mabaya kay Ivan Jindi, Jumato. Ba't sabab? Yan tunalong si Allah subhanahu wa ta'ala, kaingatan na Jumato. Na okay ramin yan to. Biya meron na ito problema tayo ito. Ba't sabab malmarayo? Biya din ang malmani. Tabiya katos tabiya. Hindi ni tabiya katos tabiya. Maaf kamu. Amun maksya. Ini pagsiri. Tabiya katos tabiya. In pagkupur. Inhinang langgal sa kata. In general. Ano yung sabihin ito? In answer. In jawab. Matan inyatu keiingatan dari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sumagawa, kaya hahatian tayo, ininang mangikata, in maksiat, ininang ini bukun marayaw, ang pianglangan sin cara inyan, di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun sadya ini yadto. Kataan sini para kala. Biasa upama para kala pag-agama mareho sang kata. Magsambayan upama niya mareho sang kata. Magsambayan, magpuasa mareho kata. Sumagawa diilan pa ko sin Allah subhanahu wa ta'ala kuantuan bonus. Ngutato. Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Wa ma ja'ala lakum fid dini min haraj. Di mabayin Allah subhanahu wa ta'ala, ingkabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala mo, ini maluhay, ang magpaluhay kamu. Hagin hawaran niyo. La tusaddidu ala anfusikum fa yusaddidu Allahu alaikum. Ayaw kamu magpasigpit sin mga parakala niyo. Ay doon naman ini parakala pagula-ula, parakala ini longta, mga ini pagbulok binasa, pag ini pagkuha, ay ikaw magpasigpit. Parakala pag ibadat, ay ikaw magpasigpit. Sambatan ni Ustad Al-Ghamir Kabi, ayaw ko ini magtahajud magtawin kaya karok ko kaya umbihan. Ako hindi mo na marahin ini imata mo. Gusto mo na kung ito break on ko yung record. Bangin kanila unong kako walo. Bangin kanila walo kawhani kako. Ba't sablong ni unlimited ito? Ayaw.
yuridullahu bikumul yusra. Ikabayan si Allah subhanahu wa ta'ala, among magpaluhay ka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbanda, yassiru wala tuassiru. Pagpaluhay ka mo, ayaw ko magpahulit. Naman jadi hati peluhay si Allah subhanahu wa ta'ala. Ito parakala among mga ini ibadat, among marayo sibo-sibo. Biyan, tawaon mo ilawi marayo. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naghadis. Ini umutet to. Ustad ini Ustad Al-Kamer. Asti audience. Atau call a friend. Bang ini aun parakala dua tuan. Ini kuan kawaon ngay akapud daray. Bihan. Artinya kawaon ngay namin labi ini kuan. Amin makaanyag to. Bihan. Sibu-sibu yan to. Naman jari. Walhasil. Baca biya masih labing waktu itu magdakan. Sinyasan mo man ako, maong nabiyak kuan. Bukod isa pa min pagsinyas mo kako, pagbihan, suway kita mag-ending magtuloy. Biya crash landing yaon. Suway mo kung crash landing. Bang biya mga inilong tamasok ng landing, na magsinyas na kako. Biya sinamin pilot yaon. Yan, artinya ini magkuan na. Hinay-hinay sila lumanding. Masakit din crash landing. Suway hinay-hinay. Nah, di lang mo man ako, signalan mo ako. Nah, mandiyan. Suway tamapinig muna. In ilmu si Allah subhanahu wa ta'ala, langkap. Hati niya langkap, wayroon nalipas hang sulang unon, kaingatan niya kata. Unin hinangta, unin na hinangta. Bukod sa katupit, unin na niyak mo, unin na pikil mo, unin na anyam-anyam. Ang kanyang puasa, ini nag-champion. Kung ba't tulong niya, illas sawm, pa innahu li, wa ana adzibih. Ba't sa baboy, rumalipas ni Allah subhanahu wa ta'ala, in puasa yun, way saan mga aksyon niya. Bukod ini kalagayan in puasa, subay ka mag-jogging, magliwot si masjid, hindi makakila. At tawo kung subay ini, kung way connection sin ini, sambayang tarawih, sambayang tahajjud, matupamon hakikat sin puasa. Sa unin puasa, lawan sin mga sila kaguruhan ta, muna-muna to, magtangka, al-imsak. Amati muna to. Naman jadi kataan sin mahuna-una, ta, halawang sin pikilan ta, akal pamikil ta, hinapuan kita puasa, kaiingatan ito sin Allah subhanahu wa ta'ala. Way panapikil ta, way pananiat ta, asal ito kaingatan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya, in ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala, langkap. Nasa tumtumon ta. Supaya kita di makablame ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ini, asal dah, mag-blame kita kaniban hindi, di dah siya mga mahakin. Di dah. Blame mo min Allah subhanahu wa ta'ala, di dah. Dumamag-discuss manusia, di dito. Di dah mahagin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa importante di hati unta. In ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. In pangingat niya muna. Wayroon. Ini long simbasa-basa ang galis. Bangabasa ang galis. Long niya. Way finger niya rito. Long simtauso. Way pamuksog-muksog niya rito. Ikaw yung mag-desisyon. Mabaya ko tumahadjud dumini. Masya Allah. In Allah subhanahu wa ta'ala, tabangan niya ko. At sabi ng Mario, insya Allah papagbarakatun niya. Bangin sabi manusia, di mabaya. Di siya mabaya, magtadjud. Gaman, tabiya, katos tabiya, magto siya magmaksya. Narikaw tamangan si Allah subhanahu wa ta'ala. Di pianglangan ito kayo mo. Sumagawa, kakausan si manusia, kakausan niya, hindi tumahadjud. Intanda niya, bakon saan katansin magpupuasa magtahadjud dumini. Makasiguro ko bang aong tao, hang kamilyon, laong ta nagpuasa, magtahadjud siya dumini, hang kamilyon. Di. Imposible ito. Sa maba siya. Marawa kong timahadjud mga 200 nga ibo.
Dengan lang sinang kamilyon magpuasa. Atau mga magtatunga milyon na ito nagtahajud. Lagi-lagi lang na sunat. Kaya sabi niya, di kita sukutun kato. Isang pabianahan ini ilang ko si pala niya, khairum min alfi shahr. Labi marayaw din sinamun hangi bulan. In pahala niya. Di ko makaiyan long yung katansi magpupuasa. Tumahajud dumini. Depende yan. Haniyat niya. Habayat niya. Manjali. Kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, indecision sin tiap-tiap ang kataw rin kato. Iban sin katan na hinangta, iban sin sung tahinang sa sumakawa, wayroon pamusog-buksog niya, hadisisyon ka. Not unless piya ngayon mo, long sin mga ulama, dahil nga mga sareo-reo pangayo dahil nasa wabiyat to, ini dia tak sip mga sila ulama tafsir kaibanan. Hambok ng mga rahasya. Sin suratul Fatihah. Yan na suratul Fatihah. Amun farman si Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaya nga tanda yung sikatan. Ini bang tato sinungkon. Ustaz Al-Gamer. Tabang ka. Bang tato sinungkon. Iyyaka na'budu. Tupok ikaw ra. Piyaw na magto, iya ka. Lilhas. Piyupok magto, tupok ikaw ra. Bukon sa na'budu iya ka. Bang na'budu iya ka, itamaling kat sa Quran mahamulya. Allahu Akbar. Kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, si masuk si matinggi. Biumutang in tiap-tiap titik, in tiap-tiap huruf, in tiap-tiap kalimat, habubutangan niya. Among sani nambuk dengan mga panapsis yung mga inallah subhanahu wa ta'ala niya. Al-Hakim. Inatis Al-Hakim. Bukon sadya among long si mabasa ang galis. The All-Wise. Bukon. Inhati niya. Piag tutup-tup si Allah subhanahu wa ta'ala. In tiap-tiap butangan sinuno-uno parkala hinang niya. Nag-aamo. Nag-aatap habubutangan niya. Among tipanganan wisdom. Naman dyan. Lam yakul Allah subhanahu wa ta'ala na'budu iyyaka. Innama qal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu Akbar. Subhanallah. Inhati niya, tupok ikaw ra. Bangatol niya, na'budu iyyaka. Magtag-ipon kami kay mo. Aun lawang suran cincaitan, sumudin caitan. Magtag-ipon kayo mo, kami kayo mo, sumudin caitan. Iwan kan kuan. Aun way. Aun lawayan. Aun sobra. Minsan na kumanti, aun lilian niya. Ampayan piyupok sin Allah subhanahu wa ta'ala supaya ikhlas to. Isa-isa niya ra. Iyaka, tupot ikaw ra. Narinig ko makayan, iban ini. Doy na. Close. Iyaka lil hasr. Taong si mga ulama tafsir. Tupot ikaw ra. Ubus, tagti ko no. Laong si mga sila ulama tafsir. Bukon na siya daniril ghaib. Ya Syekh Al-Ghamer. Said na ba? Tabangan kita to. Jawab, nakalando ba yung papantay? Di na siya kasi mugta. Di na kasi mugta. Maliban na lang mga members na naghina yung kuwan. Himina lang yung signal na mangyari siya by the bell. Nasa ina yung kakuan. Di na kasi mugin ito. Biar hilaw sa na. Amin ya Rab. Allahumma aftahla. Allahumma aftahla na ya Rab. Bangkaw sumabot na dum Lailatul Qadar ba ini? Murah-murahan di lancit Allah subhanahu wa ta'ala barakat. In ilmu ta atau minsan dak mantiu-tiu amin kahindo ka sin Allah subhanahu wa ta'ala pag mo jakarata iwan sin mga aming mga ini unte niya mga halay bini ang mga viewers lipaton si Allah subhanahu wa ta'ala in karewan niya labi ring sin hangirutahon bukon sa jasan magtahajud iban magsadaka iban sin kuan among amal mahinang tadumi naman sa reho-reho sambil india ini Masya Allah. In fact, in ilmu ang yang tinggilan sin ini kuang katan.
tinggilan sin uno batuan. Kati ba to? Tinggilan sin katan amal. Oo. Biha. Biha to. Bisan na kumatandok ba? Makaril ka to. Makaril ka to bulansang. Oo, biha. In fact, long sin kaibanan, malaggo impahala. Malaggo impahala. Manuntut ko ilmu. Bang unong insabatal. Hikasasin sa bayang mo. Dengsin ini sumunat to 2 karakaat. Maita, wajibin niya to. Insimunat to 2 karakaat, sunnat. Na matawag palilayan doon, hindi kita sumud magpapalukay. Mari kita. Bismillahirrahmanirrahim. Siya. Isiniyan mo Bismillahirrahmanirrahim. Dahil kayo ikaw yung namasa, sumagawa tumtuma. Imbasahan niyan dahil hatuhan, dahil Allah. In ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, dahil kanya, siya in tagkalam. Siya in taghimungan. Dahil nga sabi at Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ustaz Gamil, kumbato, di siya iniyan kala Allah ta'ala. Yung katansin sahabat, ang niya kala Allah ta'ala. Namungin Allah subhanahu wa ta'ala, nagparman Allah subhanahu wa ta'ala. In Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib, taymang nujin Ali ibn Abi Talib, long na, sami'atullah yaqul. Diyong kulongin Allah, namo. Para wala niya rin. Naon niya to, nakaputin siya bukon. Saabat na kula yan to. In Ja'far ibn Abi Talib. Siya yung nakura siya naman naghijra sa tuto, na? Nakura siya paghijra, mahijratul ula ka to. Harap pahabasa, siya sa to. Amin nakad to, pakuan. Amin ini unong teto. Habasa, unong tengan niya na English. Abyssinia. Siya yan to. Kita min the message. Amin kiwan sila bihan. Dia lato ini kiwan ba sila? Kaya sila bihan. Kaya to sila min Amr ibn al-As. Kumawa siya dapit dengan kuat. Dahil nauno ba? Dahil hakim. Sila mula sa lori mga tawlo. Kaya rin na mo bihay ni nanaw ni pakwan nila. Inakura ayat to. Hi Ja'far ibn Abi Talib. Piangandulan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakuhanan sin hijratul ula. Dain di Makkah harap pahabasya. In Abi Talib. Ini kuan hi sibat Allahumma salli alaihi. In hi Ja'far ibn Abi Talib. Daun niya. Sami'atullah yaqul. Diyungog kulongin Allah subhanahu wa ta'ala namu. In kusog sin pag-iman niya. Ba't sabab? Dalil dakula inkian kalam si Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sabi ito, ang kandalong niya, suway ko mag-ayil na mo na. Bang ka magbasa Quran. Bukon puto mo na sa jamat ito, mga encyclopedia yaw ng tagman. Bukon, mag-ayil ka. La yamassuhu illa al-mutahharun. Ang kanil mga babae ng takaudul, isa makauling. Amo pa ka mamasa, minsan umulin to na, amo na kadto. Tsak dati ta ba? Minsan umulin, ikaw pa. Ang benepisyo ng gamit, diha niya ako, Allahu Akbar. Na kimusugin ko ako, kimusugin fighting spirit. Naman yan. In concentration mo niya ini. Sa ayar sa pagkalando. Ada kala makakusog to din concentration mo, mag-block, hindi pa kuhan mo, blood vessel, ayaw. Amin simple sadya. Simple. Amin lang niya ini, tato. Khairul umuri, awsatuha. In sarew na parakala, among sarang-sarang. Long istakal gamir kawi katong live mo. Ayun pasal tahajud. Atau kata kisah niya to. Ini kawi pagdoa. Ang tatawag mo, ini suway palahan-palahan ba? Ayaw mo siya magtikwa na. Ba't sama bin marayaw, piyagyan na sin hadis, ini khairul amali, madama wa in qalla. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua, usat upat. Inot importante continuous. Yes. Bangat to bigla mo mga tauhan. Usat to kabalikan po sa mga taon. Nawe, lugi ikaw. So, bismillahirrahmanirrahim. Kaya nga tantanayan hinmaanan niya. Tagnaan ko, hangan si Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan Rahman, Tuhan Rahim. Hari na kita maglilay si mga yan to, may mga Rahman Rahim. Maluag yan to. Baka sa ito kay pag-lecture ta ko, RPM, sinamun last week, na kuwanon nyo man ito magbalik. So pa mabaya magkuhan, mag-pick up. Sa, in-important diya, in tumtumong tayo, in concentration mo, inyong kalam si Allah subhanahu wa ta'ala.
hipapabasa kayo. Baca berukun siya halom sin Quran, halom sin sambayang in suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Indamirnya yan, gaib. Hatinya huwa. Lamahangan si Allah Ta'ala. Hatinya siya. Allah, siya. Usap tu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu Akbar. In alhamdulillah yang pakai unta ini paksukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkatan, hinangnya katu. Hinang kita manusia. Biapan jari kita, rijikian kita, hidayatan kita. Katanya itu paksukulan taiwan jikatan nikmat. Dikiyat tumubos bang tanganganan katanya namun asmaul na. Bialam ta rijiki uslomo. Biasa pa malam alhamdulillah razzaq. Pag-ubusap to, biya mga nalapas to deng hakuan. Deng ha ini kuan. Ini aramala atau kapilig to alhamdulillah lilin kuan. Ini longka biar mga yangkatnya kau darajatmu alhamdulillah ya biar sopama ini kiwannya kau ini dihilannya kau in ulong long alhamdulillahman sa piabon tul na magdi alhamdulillah maita sabab nakapbanglong mo alhamdulillah bullseye law simbas ang galis direct natudyo mo tungod ini jatwa di buluti amunin Allah naya subuh ko siya ng buhok niya anak ko kulog niya amak tuan bedingin pag Tuhan pa Allah Ta'ala tan ay mapag-ayil mga pagkuhan na makulit along ko biya nahukom talaga siya inhati sin Allah along si mga ulama definition nila al-ma'bud al-haq atau al-ma'bud bihaqqin abang tolong itaw po niya biar ada sakatulong po ini la ilaha illallah atin la ilaha bihaqqin illa Allah nah cantikan ni sa Bapak Indonesia dalam gamit dua maksud ko dua thumbs up nah relax kamu manjay Bismillahirrahmanirrahim siya. Bangha English, longnya third person. He. Third person. Bangha ini kuan, bangha ini Arabic, longnya damirul ghaib. Amun akat tuan. Pakiam alhamdulillah alamin. Isiu yan, siara. Bukun damat tu kan baru di siara. Ar-Rahmanir-Rahim. Siya yung Tuhan Rahman, siya yung Tuhan Rahim. Ay magilay ang mga sinang ako niyan katan na moira kumayan sa dalang kami. Parot nila yan. Malik yawmiddin. Allahu Akbar. Siya Allah. In tagmilik sinadlaw paghisap. Sinadlaw kiamat, sinadlaw pagtumbas, yaumul jaza, yaumul akhir, yaumul hisab. Katanya itu narasin malik yaumiddin, ad-din, long holy. Okay? Nah kita he, English. Hatau tu, siya. Arabic, huwa. Damir gaib. Gimana ini? Iyaka. Banget tolong si mga sila ulama ulua. Alam hindi akan na maingat benda kuan ini tuan mga ulama tafsir ini buku aku. Lihat tu mga research na biya istal gamir. Biyan. Banget tolong ni arum siak amin biya imam amin flow. He. Maka tay sabi ini semono iyahu na'budu wa iyahu huwa ampayan nawain mag-object tabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala uninginang sin Allah subhanahu wa ta'ala divert tau amun ini instant diversion divert tau bangun pamakon magmanobila
Divert kau. Iyaka. Bukun iyaho. Bukun na damir ghaib. Bukun na third person. Banga English. Bukun na. Una na yung pagkanahan. Muhatab. Yung tausuog kay nga tanya muhatab. Inkalam lang na si Allah subhanahu wa ta'ala pagmuta miuhatab. Tausug. Dahil din sila ito naka. Dahil Arabic. Nalong sa si Kevin ang tausug bukulo ni Arabic kinakating kamo. Joke lang. Sa dahil Arabic. Miuhatab. David ko si Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil huwa pa ka. Inhatisin ka anta. Iyaka. Tupot ikaw ra. Bukod na siya. Para siya ra to. Bismillahirrahmanirrahim siya. Alhamdulillahirrabbilalamin siya. Pudji mo ito kata. Ar-Rahmanirrahim pudji mo na isab. Maliki umiddin pudji na isab. Kaniya. Pagabot diyan lang siya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay naman. Padayri ka naman rin. Allahu Akbar. Yan din ang mga rahasya. Sing Suratul Fatiha. Bal sirrun min asraris salat. Bukod sa dito. Rahasya yan sin sambahyang. Dengan sahabat itu. Bangun yang kepahaman. Pamami Sheikh Al-Gamer. Biasin pamami Rashid. Biasin pamami mga idol ini. Nasarin na bigla ko. Bago-bago diyan ko nag-research. Malimu iban malanap. Yung pagsambahyang. Bukon sadya, bukon parito mamarahi, bukon sadya rito hamon sujud atau hatayat di pa suratul Fatihah. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Miuhatab kau si Allah, miuhatab mo in Allah subhanahu wa ta'ala. Di ako si Allah ta'ala ipamuhatab siya. Allahu Akbar. Biasin sa kaula-ula. In Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'. Biasin sa kaula-ula. Tahu. Among pagyanon si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihsan. Lawan sing Sayyidina Jibril alaihi salam, yasu satu tanah lawannya man ihsan. Ya Syekh Al-Gamir. Jemaah bin Nabi lawannya an ta'budallah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Allahu Akbar. Na inya iyaka ka'annaka tarahu. Batsabab miuhatab na ko si Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay. Bila kayfiya biasin sa kaula-ula imatuwang siya kayo. Masuk. Nangasuboy mga tao Makkah zaman niya to. Ya, Rasulullah. Ano ba ito? Akaribon huwa? Ambay, alam niya, abaidon huwa? Paunadi? Am karibon paunadi? Atawa na, kamakalu. Yan lang. Unulong ning Tuhan. Malayo, subay talong niya kat isilawat. Ya Allah, ya Allah. At kawalong niya, masuk. Pauna haji, hindi kato, kuan-kuanong kusad niya, kasa-kaso kusad niya. Imuro ni farman si Allah subhanahu wa ta'ala. Menurut kul, takakul, kami niya ibadil ladina, dadto. Wa ibadil ladina. Wa ibadur rahman alladhi amin law niya ini kuan. Amin law niya ini bang sila mga suka ko. Wa idza sa'alaka Allahu Akbar alaik nur bangsa gini dia kuan biar nang kalau kita bangsa biar mga kuan nyo na masjid kana ta pantayan magkukusat ko pata para man si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah siyambungan magkipaso ito. Timur ni ayat para Rasul sallallahu alaihi wasallam.
ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Al-ayat. Nari kita unahan ini na kita magpapakon nito. Wa idza sa'alaka ibadi wa idza tagawaw tuan wa idza sa'alaka ibadi anni. Ya Muhammad, bangkaw ini agsuan atau asubuhon pangasubuhan sin mga ipon ko ibadi amon mga ipon kami mahatul amon mga bariiman amon mga sila ini muslimin narayaw mga tao sa alihin wa idza sa'alaka ibadi anni hapasalan ko baitay sila fa inni qarib in farihe niya ina ka maglukay-lukay baitay magtoy fa inni qarib na sabon nato in ako pabaitaan sin Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ni kata papabaitaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala in siya masuok tuod sa suok masuok tuod fa inni qarib ujibu da'watad da'i jawaban ko taymaon ko in dua sinhisisyo na amon magdoa ka ko puspuson tayo na dumini sampai matupa pila kasuwangan batuan kawantag siya insyaallah puspuson tayo na at sa mga nabis hal min sa'ilin hal min da'in ayat kaya tayo nabis siya di kita magpalukay dito pangasuhin Allah subhanahu wa ta'ala sige ingatan niya rasala sa ipagpakuan niya ito ini pagpakusog singkuan bulansang i-charge ko sin Allah subhanahu wa ta'ala ang kalong neron mangayo ang humajak to ng kuan ang pakukarinlan dumini sampai pakahantag siya insyaallah subhanahu wa ta'ala kusuhon tayo wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an apabila siya mangindua kako idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Magtupakin po sin ayat di kita maglilid dito mari kita magbalik pa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tupot ikaw ra niuhatab ko si Allah subhanahu wa ta'ala ipapamong kay mo papamong ko ya Allah tupot ikaw ra nagsusuok to sa suok-suok sin damir gaib law jud mga ulama wallahu a'lam si kalgamel sa dato to na sa suok-suok sin damir gaib masuok to inamin mo kata ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iban tupot ikaw ra impangayon na mutakan na sa kaulaw la ipag-ibadat hak si Allah subhanahu wa ta'ala nahitok balta na muna in hak si Allah subhanahu wa ta'ala ampay sa kita mangayo na walhasil bang bihat pin parakala in katanjin parakala ka ubos na. Sabi na sinalita, inilmo sin Allah subhanahu wa ta'ala, it doesn't mean bukunin natin niya ang pamuksog-muksog niya haparakala kakahinang mo. Banghinang marayaw, suway mo tagnaan mo na. In partulungan sin Allah ta'ala to follow. Ang kanay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibda binapsi. Tagna ilo. Banga pamas. Natagnaan ko timikang ko. Bangko rin timikang timitindog sa diyato. Buhaton ko si malaikat nagtutumasjid. Ando kayo. Sak basa bangko na buhat. Sa subay mitika. Press pick up. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkal ala Allah. Nah, hikaro ayat kang yato na inikuan. Yato na yung partulungan si Allah subhanahu wa ta'ala sambil ka sumampay. Bang pamaksiat, di ikaw tabangan si Allah subhanahu wa ta'ala. Pasaran ko. Sa inpangaso, mahinang mo. Tabiya, gatos tabiya, intaw mo ba magmaksiat? Makahinang siya maksiat? He can do it. Malaikat, decision niya. It is his decision.
subhanahu wa ta'ala, dilan niya ko kamahaldikaan mag-decide. Sumagawa, pangayon mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Secret na isang at tawakan rahasya sinamon dito ha, iya ka na buhay ka na style wa iya ka na style iban tukot ikaw ra impangayon na muktabang dahil na mga salagbo-lagbo pangayon mo rito ya Allah bangga pabaon ta ha ya Allah alhamdulillah dihilan mo kami kamahaldikaan magpicing kabayaan na mong hinahon dihilan mo kami choice dilan mo kami ikhtiyar. Sawag sin ibtila, sawag sin inikuan, ikhtibar. Dilan mo kami ikhtiyar. At isin ikhtiyar yung dilan mo kami choice. Choice, dilan mo kami pagpini. Alhamdulillah. Diyaon ya Allah nakapi na kami. Inapi na mo amo hindi na kami mamini. Sumagawa, lungguan na kami hapag ibadatan kayo. Allah. Amo na yan nambok na nga mga na sinamon bang kauliming ko daot sindwa sujud. Katibat wa. Rabbig firli. Warhamni. Wajburni. May tayong dianak si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in wajburni. Wallahu alam. Kung da kaya tan ko isa. Nasa man kita man pamaana. Wala kita yung nakapagbaki man siya. Wala kita nakapag-alo. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Bang kita magtumamaan ha. Iban nila yan din mga sila kuhan. Mga ulama. Allah. Rabbig firli. Yan halingkod. Ipanganal kainin secret. Tabiya katos tabiya. Yung kita yung mag-apas siya matupatakbiratul ihram. Papatiha. Pasujud. Patahiyat ini tayo amulong niya ini tasahud. Ay magkuhan niya ito. Magsyahadat. Uy, ang ito i-secret doon nakuha niyan. Halingkod. Ayaw mo isang gana-ganin lingkod. Bang ulit ni Mingkod haot sindwa sujud, mabatali sa Mingkuan. Ino ba to? Isang bayan. Kung ka. Ang kami saan na ko sumujud. Pagkuhan, magtayat na ka magtuwi. Balik yan po lang siya. Suway ang lingkod. Haot sindwa sujud. Pag lingkod mo haot sindwa sujud, ang doa niya. Dahil naman kay Hindu si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbig firli. O Tuhan ko. Na mga nihalak ako. Ampun ako. Ampun aking palusa. Ampun na aking palusa. Ikhlas! Buko ni sabi ni tabiya, yung gatos tabiya, ni si pagyanong si mga ini, nakita mo ni mga kabataan niya. Memorize na siya, Rabbig alhamdulillah. Sa mayroon na talaw mo nila. Why? So may concentration. Baka mga kaampulan, so mayroon niya alam bigitan itong Rabbig firli. Warhamni. Iman, ya Allah, kaulong niya ako. Ubos, inso mo no. Wajburni. Iban lunggo ako. Oo, niya Allah, di hilang ako choices. Magpisin, hinangon ko, simbihin, ini. Lungguan ako. Amon hasupaya, kumugdan na katan, inkakahinang ko. Aming mahinang ko na katan, inkawayaan ko. How na ito pangayon mo? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Dituha wa iyaka nasta'in. Makadjari ito, mangayo ko rito. Makadjari. Ya Allah, lungguan ako. Minsan ko rin na magpa-explain, magpawa, lumulunggo ako. Ya Allah, napi ko na, inamin mabaya na ako. Himinang sindiakan, musa mataw din, kuwan ka, pinisasat na sa tinsaytan, sasat sinamin iniginhawaran ko, sasat sinamin kataan, halong sin environment, sasat sin pandemic, mataw kuwan. Allahu Akbar. Ya Allah. Ya, minsan ko rin magpawa, ito, haupuan na satya. Ya Allah, lungguan na. Pagka-anak kaki mahuk. Uning mahulit Allah subhanahu wa ta'ala. Bangumpiya nga yung itukot niya. But remember, it is your decision. Inangay ko doa, decision mo. Kugbaya mo. Hambok tayo nga mga sarat ikatay magsindua, suway tulos ikhlas, decision mo. Amo na yung pagbasa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Adapun
in tiap-tiap amal ikatan, suway kesa saltaan sinniat. Narenga sabiat to. In Allah subhanahu wa ta'ala al-alimul khabir, in siya, amun ini, the all-knowing lang simbahas ang galis. Amun sa ingat-ingat, sa tungtuma. While on fingers in Allah subhanahu wa ta'ala dito decision mo. It is your decision to make. Alone. Alhamdulillah nag-Muslim kita. Alhamdulillah nag-iman kita. Alhamdulillah nagpuasa kita. Alhamdulillah tahajud kita. Decision tayo ito. Manjari papagbarakatun si Allah subhanahu wa ta'ala kato. Ya Allah papagbarakatun iniyat na mo. Maita. Important in decision man. Iniyat mo. Dito in Allah subhanahu wa ta'ala mag-base sintong bas. Masya Allah. Narenga sabiat to. Niat in labi. In very important. Be ipaman niya. Magnapak ka. Magjakat. Magsadak ka. Ayaw ko magproblema. What matters is your decision. Niat mo. Sabi na yun ang controversy lima bay-labayaw. Oo. Ada kala yung panay masing kaiwanan, lang nariman dyan yung mga mamahalayak yan. Ataw yung lumahil na to. Ataw ang mga hikapo sa Facebook. Oo. Turo ni sabsing kaiwanan, lalo lang kung saan yung class. Sumayad dyan lang kipuan niya na. Bukod. Ayarin, ayat. Lawa ka ng check al-gamer, tama nga ba ako? Lawa ka lang pinayat. 271 to be specific. 271? Yes. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Konektado rin ipatapik ta. Don't worry. Stay home. Be safe. Ay kamo simingod ka ako, biyaw mo yung ako kasi nagdara ako. Pag-ubos ko magnasya, tinisangon ko magbalik. Oo. Ada kala magganyan na sila lang na maghihindo. Uno ko, di siya magkuhan din siya. Minsan yung miyanaw kami harap mari. Okay, distance. Yun yan, mga sabab hikarayaw ka to. Stay home. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In tubdu sadaqat fa ni'mahi. Namungin Allah subhanahu wa ta'ala, nagparman. Baitaan kita sa Allah subhanahu wa ta'ala, dahil hadila si Nabi Muhammad, sambil si Mampay Marikat, si Nabi magliliwayat kata, in tubdus sadaqat, fani'imman hi. Bang niyo, hipamahalaya, in pagsadak ka niyo. Ustaz Al-Rahmer, mari akad na rin jakat. Akad na. Ini sadaqah wajibah, iban sadaqah ba? Among dia mga ini lang ini sunnat, tatawo. Bang nilong niya palahilon hata ipamalayak in sadaqah niyo, in pagjakat niyo. Iban sin voluntary long ta sadaqah, among long niya ini donation. Biar si magwa Facebook yan sa upaman niya. Istadal kami long niya ini nag-post long niya biar mga anak niya sa upama. Ya ito long yari na long na distribute ng long niya kay man ini silupin. Atau kay man karot. Atau kay man tarak bukas iban sukal niya iban kuan niya katan. Alhamdulillah. Sukul. Nah, bang mayan iniat dito bukon riya. Iban di sa tumawin riya. Ba't sa bukon siya nag-post? Doon kayo nag-post. Makuyagin nag-post ito. Oo. Naibutang ta na sa upama. Barang niya ito din nag-post. Siya kalgamil. Siya sa upama nag-post to. Check. What? Important dito. What matters is his intention. Among niat niya. Kari-parahi ko niya. Siya ba? Siya ba yung makasagat niya. Kabukas-bukas niya. Iliyo. Iliyo yun na. Leo Marcos. Leo Martinez. Leo Marcos. Leo Marcos. Ano ay wihan ko ano?
Naka mahalak niya ang katano. Na in problema ra ko mana, mari bukong siya Muslim. Bukong siya Muslima. Bangyaw Muslim, Masya Allah. Lago na to ang katawa ka kati ko nagyato sa buwan niya. In tubdus sadaqati fa ni'man hi. Hiya ba yaon? Sa law ni Sheikh Al-Ghamer na makuan ba yaon? Madrapi na miya ito. Bang niyo hipamahalaya, ipalahi, i-post agad na. Atau live matubian yan lang kami lo ni hakuan ini. Kuan ni akuruan ini nagkatog kami sinamin tatabangan din kan kuan ni kan nagikuan. Na sarayaw-rayaw nelong ni pagsadak kaya. Wala iyan si Allah subhanahu wa ta'ala manjani. There's nothing wrong with that. Makadyan pamahalaya ko niya. Labi-labi na long mga sila ulama, ambog din kanila, ini Imam Fadilat Sheikh Muhammad Mitwal Syarawi, labi-labi na, banglong niya yung tao yan, kakilahan siya, milyonir, atau dayahan, subay niya ipamahalaya. May ta, supaya siya long niya rimay ng issue. Supaya siya rimay ng bunga uno ba? Bunga simod. Ba't sabab? Bangkaingatan siya millionaire, multimillionaire. Mandiyan, nagsadak ka siya, sipok-sipok. Sige, ikaw magbait. Ay, ito ka magsabot dyan ng kako. Huwag ka masuon, dahil hindi bunga sini. Ay, ikaw magsabot ha. Ikaw magbait. Na hindi, basta piyarasan niya. Allah ta'ala makaya. Raskud ka tayo. Dahil ito, way sa niya. Malamig na yun. Sumagawa, bangkaingatan ka asal dayahan. Wayron sa niya hipamahalayak mo, hasupaya ko rimay ng issue sin society. Hasupaya ko di mahinang bunga simod. Nampari bukod na kita rin biyakan na liyo kuwan niya. Bukod kita biyakan na Leo Marcos siya. Matawakal siya biyan kuwan. Sambungan niya katan. Dahon niya pamamakuan. Magkalop kita. Kunsong na bukas. Bukod kita mali. Lang tayo sa nakailas siya ito. Nah, hati niya. Ingkabayaan si Allah Ta'ala. Yuridullahu an yahmiya a'radan nas. Correct din pag-arab ko ito. Maluman ako magkaroon nagkilingkod. Okay na. Ang kanat to kaya pantakon ko to. Masad na kita. Ang pain mga nagdurog ini matawag kayo ng di mamasayah. Makaluman ka nila. Makaluman ko. No? Allahu Akbar. Mapanyuman ako mga wala kimugdanan mo ito. In kabayaan si Allah subhanahu wa ta'ala. Kabayaan si Allah subhanahu wa ta'ala amon ini palihalaon niya, ayaran niya. Ayaran si Allah Ta'ala, ini kamaruan si manusia. Di mabayin Allah Subhanahu Wa Ta'ala mauning fitna, mauning issue. Tabiya daw ang gatos, tabiya ang saan sabi mga kuwa na, Allah alam ako. La hawla wala quwwata. Aon sa mamak po sa olong niya sila olong niya para long na dayan. Sa biya olong hinok sa jayaon. Biya long niya hinikon. Singke ingatan nila long niya, latal lang, di nila ramarapad long mahuli. Di kami nilara. Narita kay ngatan, yan to opinion niya. Uno na ka, unuin kanya, inggit at tawakuan, sa bangin kanya bulan sang, I dare, I don't believe it. Yung kanya, tubiya kantang bato, bukod na tubulan sa mindiya to. Ba't saan sumakikit ba dyan yung tao? To be clear, in tubdus sadaqati, fani'amman hiya. Bang niyo, hipalahi, hipos, impag napakan nyo, impag sadakkan nyo, na inyan sa reyo-reyo. Inhinang yan sa reyo-reyo. Biantog sila Allah subhanahu wa ta'ala, inyan sa reyo-reyo. Pani'amman hiya. Biada sakto sinamin ini farman sila Allah ta'ala, pani'ma ajrul amilin. Allahu Akbar. Ang pawakto? Ang pawakto. Sa mga 20 minutes. Okay. To 30 minutes. Okay. Inshallah. Allahu Akbar. We will try our best, but we cannot promise anything. Okay. Wa in tukhfuha, idol.
Wa in tukhfuha, Allah. i-address ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukol lang mo din yung mga kafir, pa mga muslimin, ang mga magnanapag. Wa in tukhfuha, suratul Baqarah ayat 200 wa in tukhfuha, iban bangyo sa pangbiak kato. Tiapok, hipos niyo. Among biya si pagyanon si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kuan amun hadis yadto tato. Kati ba? Kati ba? La ta'lamu shimalu ma yunfiqu yaminu. Na, la ta'lamu ma yunfiqu yaminuhu. Nakita mo kunin shimal yadto kuan? Bitanis. Nakita mo yan halukay. Sikal kader ini Tuhan berguru ko ini. Di long niya kaingatan sin ini lawa bang unuin tiok balasin tuo. Biya sindi ini. Maka dia at pipagtap sila ini. Bang ikaw Tuhan? Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Bang niulong niya hipos diha. Katumtuma. Misan pa biya din kaagi mo magtapok iba maghipos. Aun na makaingat. Kuasin Allah subhanahu wa ta'ala aun na. Amun naraak mo yun. Yung kato ba damat din ko hindi. Ay ka magbayta amang dendi mo kasi ni. Aun na makaingat. Amun di ak mo yun. Nakaingat na. Sabi ko na siya kay wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Iban bang niyo inhipos impak sadakaya, impak tukbalhayan, wa tu'tuhal fuqara, sarta tiukbal niyo pa mga fuqara. Unay pagbigdaan sin fuqara ibang masakin. Dari no salagan tawakkalan ko na. Bismillah. Sagdaman ako. In fuqara iban masakin nagbibigda. Longeng yang dengan mga pukara, ingat to rin mga masakin. Hindi ka to kamahumuhan, sibuk dah. Undo lang namin ang pukara, inaw minal masakin. Miskin sibuk-sibuk. Inhati sin pukara, amun wairun tuod. Wairun bukas magkagingkul halawon kin metal. Dapuon biyan. Law neram kita ako bukas na lang metal on jan butal taka sa ubna ka ulit sa kamaasan. Magtahingkol. At inaway noon. Bangyan pagkuan sila ng metal, law niya tub. Sabang na bang matulangin. Makawak takiw-tiw, all the way connection mari sa may nang tasjabi kuan, sambatan ni ikuan ni Presidente Duterte, in makatabok lang na sinayuda, priority naman, the poorest of the poor. Bukod nga ito yung kaptangan na pinang ko dalil. Sabi, makuhan ta sadya, mapasiklot ta sadya. Hipagpasuko. Patsaw blind ito itong kita. The poorest of the poor. In middle class lang yan na, we will try. We will try. Na, kati ko. In fukara, hamuna in lavi tuod in sigpit niya. Wahiro ko. Magniat sadya ko mga kaunjila, bang ayaw na taas. Wah, yan pamikwan, yan pamanglawak. Sila yan. In masakin, mga miskin. Hisi-hisi mga miskin yan. Miskin. Of course, hisi mga miskin. Sila na yung mga miskin. May taong pamanan-manan nyo kayo na dito. Yayuyong ko. Nagilan ako sampol. In miskin, biyasin naghapin, hawak to, nag-agad-agad, in Sayyidina Musa, iban sin Khidir, alayhi massalam. In Khidir, wallahu alam, long sin kaywan Abdul Saleh. Atuan, long sin kaywanan, lambok long nila yung mga nabi. Sa ina Quran, Abdul Saleh. Whatever, Abdul Saleh siya, atawa, inikwan, dihilan siya sin Allah Ta'ala ilmu, wala kiarihil hanabi Musa. In hanabi Musa, yung kamatawaran lahir. In siya yung tulito ako, ano yung halaw mong biyakato. Kaingatan niya yung wisdom sinasusun. Na, punta, narak siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
magtuntut ilmu. Hambok Nabi. Manuntut ilmu, hambok. Abdul Saleh. Bukan isang ordinary citizen. Basta lang tambok ini, mambiaka tambok ini, ipon, makusok yung pag-ibadat niya po Allah subhanahu wa ta'ala. Sabang mo kuha ng kamatawaran si mga ulama, lang niya bukong siya Nabi. Sa kunya ito, tanda, yung makawag ito pangadji, tanda sila mo, bukon in Nabi mo sa takabul. Misan pa biya din nila ko sin ilmo ta. Intaas sin na pangadji ta. Ayaw kau tuob, tabiya gatos tabiya tumakabul. Oy, lang mo. Subhanallah. Graduate ako ngayon dito ako na ito. Amon di ko nanganan. May dapat sabi niya kanganan. Graduate ako niya rin ako. Dengha Saudi, atau rin ha Egypt, atau rin ha Syria, atau rin ha Indonesia. Manjari, ayaw, amon lang mo. Ari na ako dumong nasihat yan. Isin nagnasihat yan. Ustaz Abdul Mujib Arif. Di ako dumong yan. Minsan sabi natin, nakagraduate na. Insya Allah, alam. Ayaw. May ta. In mga kanabihan, pamukuhan ta. Tabiya mga tabiya. Ang kakwad to, atin niya, matutod da, sa nasihat yan to. Tazkira. Wadakir pa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ayaw, dumungog kita. Katansi magnanasihat talong din naman Facebook kaya pag dumungog ko sa piyon ko isab, awang isab yat tuwe, wala isab tuwan, dito marungog pa. Tabiya ka to sa tabiya. Awang chat to. Di magkonsiwan. Oo, diyan. So may hati niya, in madresin na, pang sa pa, may background niya, mga kuwan, mga ini, mga kaldirobihan, na sa mga kuwan, maglaksin mga ambaw, mga kamang, mga kuwan, na, yan, tuwatin niya, mayroon pang lagok niya hamatresin yan. Oo, diyan. Na, pag suwere sa piyon, sa dumungog ako. Minsan pa siya, alam niya siya, bago na sa nung na di matong, fresh graduate, o, di nga pa, dumungog ako. May ta, makawa ka nito pangadji. Amun wala tijab lakuan. Diyan. Nabi Musa mangadji. Long jin Nabi Allah, long jin ini Abdul Saleh, Zaid alaihi salam, long niya, Allah long niya. Di sa ka makasabal. Din magtuntut ilmu sabay ko masabal. Oh. Diyan po ang tahong ni Sheikh Al-Ghani na kuan ito, Egypt ito. Maglore bang si Egyptian. Di pa minsan makaling ko data singkuan. Oo. Diyan. Na hindi ustad wakilyan, hindi ustad wakilyan. Sacrifice ang dakula. Hindi ustad mo na yan, hindi ko yan. Sacrifice dakula. Minsan sa sakatan nila, kaulitan sila magsakat. Ako magpakatungkot ako, tapos pustrahin. Sumay sama ko bati yung singkong sari. Uy, lang niya, kuhan na. Station na. Pag kita, last station na, kuhan, nakaliw na. Allahu Akbar. Sa suway tayo, tubig, di lang may sabahal ka. Inang sacrifices nila ito. Walawla nafara firqatun falawla nafara minhum firqatun liyatafaqqahuna fid din waliyunziru qaumahum idza raja'u la'allahum yahzarun falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Narinig kita magmana ito kanila, dukay waktu na. Ustad Al-Ghani na yan. Sa amin inaman ini kuan ko rito tuan, amin konsen ko rito, amin dorsin na yan, la'allahum yahzarun. So ay sila kamaya-maya. Relax ko. Pag-uwi mo rin nga pagpangadyan, dahil din na rin, di hamadla sa hasi. Minit ko magto pampang, dahil nga mahad moro, minit ko magto, dahil nga ini Singapore, dahil nga kuan, pag-uwi mo, subay la'allahum yahzarun, subay ko maayan. Subay ko kung makuan ba, mabungis, amin lang, nadi, subay ko magto, relax. Nagdara ko sin tawado, nagdara ko sin haiba. Na, kung tari dapat kagpanganin Nabi Allah Musa, subay na siya menuntut ilmu, di lang niya, mabayat menuntut ilmu. Na okay. Di ba ko makasabal? Lang niya sabalan ko ba? Na, nain Nabi Allah Musa, mag-base siya lahi. Pagsakat nila, mata na siya magtuntut ilmu, umuntas sila dahil nga sa paiyat to, magbangkiro. Kaya tanyo mga anak, yung magbangkiro ini.
Imagbangkero, isin jaman na makampo Muslim, inriyon ang tagna, hindi, wallahu alam biya, masipa ang magbangkero, way na, taka-bridge na. Imagbangkero, sumakat ko pa among biya, kuhan, awon ini timpil-timpil. Timpil-timpil. Dahon ko magtupahan sipak, magsukay ikaw, magbangkero. Nadyaman sinabi Allah mo, saon sapa. Wallahu alam, Nile River na ka, tao kang basta sapa. Limiyo sila pansipak. Insapa ito, magbangkero. Allah bigyan ko ano, atau magdayo. Si makatpit to, in Nabi Allah, Musa, alayhissalam. Iban sin Abdon Saleh, Khidir, alayhissalam. Noon, kakilaan ba sila? Uy, Nabi Musa. Sikat yan lang na Nabi Musa yan. O siniban niya ito, puan pa isa po. Buk pa isa, tao marayo, tao nag-ibadat. O punta, yung tagda po siya, sakatan nito, miskin. Bukon sila, laysu minal fuqara. Bukon sila rin mga fuqara. Takatimpil-timpil sila. In among taudeng nga mga fuqara, among ini puris of the poor, wayroon sa sakatan nila. Way minsan sikat-sikat, way bay. Way sa sakatan, way timpil. Sinilas na yung kanila. Pupudpay sa din sinilas. Na minsan isang sinilas, mga Nike, branded, atau mga inikuan, ay mahal ba yan, mga Adidas, bukol. Yung kanila ordinary. Amin China yan. Ang mahal ka mga inika, katlong taglima pilang. Pupudpay. Minal fuqara. Inamun siya katansin Nabi Allah Musa, ibang sin, isiwad to. Abdon Saleh, Khidir, taka kuan sa tiawag sila sing Quran miskin. Imbiyang kilalang si ayat intauyad to among tagda ko miskin. Pagdatong nila matapan si wala sila piyasukay. Namit ko po. Tomaryo ay nakamagsuki libre na. Wala man piyasukay nakanaog ni Nabi Allah Musa. Hiyantakan si ni Khidir alayhi salam. Piyat ka naman niya. Nabuslot. Tiyakan dakan mang dia kato. Yat ko na nabuslot. Limudang na. Naunin nakapit. Mahaba yung kisya ito sa patutuon tari. Patutuon tari. Matya makadal pa sa uton. Kaya man na. O kada ka na. Naon niya mamagpukot palahin. Unin nakapit. Long sin ini ko. Long sin Nabi Allah Musa. Away biya kayo yung sablong niya. Wala na sa kita lo ni Pesukay. May sablong nilerap mo pa yung kuwan nila. Source of income nila. Amo natin pangawaan nila sa kuwan-kuwan ng kato. Oh. Biya ba sila may mga inikuan niya, mag-passenger yan, mag-drive yan. Sa kanya yung inikuan. Kaniya, manjari, magpasahero siya. Oh. Bangyan GCQ, makalaway na may magpasahero yan. Sa limited yung tao. Oo, sa doble so kaya. Oo, dari na mo. Naman dyan tayo sa sakat. Sa miskin. Beta si Quran miskin. Nah, hati niya, sakatan siya sa miskin pa rin. Amo na yung pangalan ng mga less fortunate. Injila, tumakatayma sila ayuda. Aon kuhan nila. Mga nagsisikat-sikat, mga kuhan nila. Atin amang tipid bigdaan. Dahil nga sa wabiyat ko, mari kita paayat sinamin ini, haayat sinamin ini, Quran namin manunjuk ipajakat. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Amang tipanagnaan. In sadaqah biasa pamamulaw niya, jakat. Ini kuan yan. In takmusta kami ini, dahil nga mga walo sinip amin ini, subay mo, law tatukbalan sin jakat yato. Mga fuqara, among poorest of the poor, iban si mga poor. Amo ni mga masakin. Nalang mo rin ako magjakat kanya. O sikad-sikad niya, pataog niya. Pero kilahan. Nakapatan-kapatan. Nangatos ka naman ng kadlaw. Namahintahin, nangatos ka naman ng kadlaw. Diya, ulway na value niya sinangatos ka naman ng kadlaw. Inakauneto, 500 pilak, mag-grocery ikaw. Mga iniyambok trolley-trolley. Ako na akong mahipo. Diya ako ng buksilupin. Di na mahipo si 500 pilak. Dahil nga sa wabiyat ko, ini hataman ko na ini long ta
nasihatan niyo, mawayra kuman kontinyuhon, insyaallah buk waktu, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Kaya napusan ini, bukan insyaallah kas landing, inut-inut kita pababa. Hati niya, waysa niya ipamahalayak mo, impak sadak ka mo, impak donate mo. Especially bang kau kakilahan tao, hati niya, kuwan. Ano ba yan? Dayahan. Maita, kabayaan sin Allah Ta'ala, di maon in issue halom sin kuwan. Nadakala, matunak niya in tao yaon long na di magnanapaka. Manjari magdusa yung tao, sa baban sininang niya. Ito, di mabain Allah Subhanahu Wa Ta'ala, magtangiin, inikuan niya, amun kamaruan niya. Malingkat, bang niya tiapok na, where is niya. Manjari, inamin sumuno-suno indayan niya, bang siya magjakat, mareo yung hipos. Labi afdalin hipos. Pagkamon dayahan tuod, ipamahalayak niya, sukul mahinang siya suntuan. Suntuan, singuran sing kaiwanan. Insyaallah, sininang mareo. Naman jadi, awang biyahon ng kato, magjakat siya. So, upama niya, si Kalgamer, ini, magparakay mo jakat, alam si envelope, sisulatan nga. Sisulatan nga. Menjadi kiomen sing kaiwanan. Katuan, itawar na paralong niya kon. Ano paralong niya kay mulong niya kon ini biutan pangan. Long ko uni sila problema mo. Pasal sa marikarilan. Lang istaral ka na maray kung naway na lapay tang tamin nag-comment. Uno lang ang problema mo. Walang personalan yan. Inyan alamat sadya. Alamat supaya isa kay nga tambang dendiin. Beso pa mahirasin. Oh, ilasin way pa si mampain kanina. Pareha ulan mo. Oh, mareunan niya ni GSD. Atau si Suwer, congressman. Unan niya. Na ini lang mo din kako matutod din sa bangon doon katuan na kan checkal ka. 50-50, may problema. Na kita way sa ngayon utang ningan. May ta, ba't di may nang issue? Basta, amoy mga ketok pa lang niya, magsuy-suy sila. Lang niya siya naman nagjakat kayo mo, lang niya ikon. Lang niya may tawala doon, may tairasid lang niya, may nagjakat kayo mo, parang nagjakat. Sa wala niya nagkatuntuman, ba't sa buhingan? So, asal ba niya mong irasid niya? So, may nang pik na. Yung panganan nila, irasid, di magjakat. Akala nila lang. Oo. Narenga sabi to, labi marayaw, ini personal kako, butangan nila nga. At supaya may nang issue. Sa bangin nagjakat kanyo, Sheikh Al-Gamir, labi marayaw din niya na nga, butangan nga. May nang isang issue. May talo ni Sheikh Al-Gamir nagjakat, how ninding kang katuan mo dibiyan? Nagmula kita. Ampay na. Da, pangitaw. Da, biya to. So ay sa niya, di may bang asal daw kung dariya. Tumtuma. Bang riya kay ngatan si Allah Taala. Takangan wengan kay ngatan si Allah Taala bang riya. Ikasamal yan to. Misan pa mahalayak mo bang bukon dariya way sa niya. Mahinang pakaw suntuan painang marayaw. Sa bang muhipos na labing marayaw hamanga sila dayahan sarang-sarang. Sa amon dayahan nakalando, labi-labi na tudla kurat sing tauman atau mga konyan, aun sa mga konyan. Biya mga ini, ano ba yan? Pekamanatan ba yan sing kon? Biya so pa pekamanatan si parinta. Na suway ali pamahalayak nila, suway nila video pa. Ikuan. May ta, auditum sila. Auditum. No. Manjari. Last but not the least. Do we have 3 minutes? Okay. What? Makaton. Nakikilos ako ang sabi. Manjari. Tipil-tipil. Berin? Unang katapusan na. No. Among nabimusa. Okay. Mari kita balik. Ingat to, atin na minsan kita rin magpaluak to da. Law niya, biyabay taan tanakaw. Di sa kan makasabal. Lan tastati maya sabra. Di sa kalong na makakaos sumawal kako
O hindi ka to, kung kumakat ka, kasi yung sabal mo, na dyan, di saan kaya mo. Way na nagkayway Nabi Musa. Sa wala pa, wala pa biya ita, dyan Khidir alayhi salam, may ta ito, liarak ni kumpit kita ito. Siyong nila. Pag suong kita bata-bata, si Kagami, bata-bata ka ito. Asal sumul-sumul na. Bata-bata, usog-usog. Anyway, way panakil balik. Yung kalisin-lisin yung bata-bata, panayang-panayang diyan. Pag kita Nabi Allah Musa, kaya waktu ang pagbiali. Ma-imagine mo yung kandakuan ba? Kanda Chuck Norris. Saan da Chuck Norris? Sabi kaputan ko yan na duwatay. Ang pakawin, laki ko sa dyan kami sa biyato. Biglaon sa dyan. Biali. Biali iliong. Whatever. Importante. Piyatay yung mata-mata ito. La hawla wala quwwata illa billah. Sinabi Allah Musa, uno na isabyan. Hindon na magpakato, hindon na. Oo. Long niya, bakas na nakaw biyawaitaan. Falantas tati'a maya sabra. Di na kau tuod. Magtuntok ilmo, sabay ko masabal. Na yan, nagkuhanan na kau. Basta magkuhan sila, mag-base sila lahil. Nalong simbasa-basa si mga kuhan, naka-school, do not judge the book by its cover. Amo na kato. At the cover by its book. Do not judge the book by its cover. Ayaw mo kuha na yung tao kung mahalahil niya. Bihan, ayaw. Nalo niya, okay na. Okay. Nang di kato. Relax to ba? Nami ating matawat to. Third, turin na ba ito to? Bihan. So, supposed to be next time na ni Kuan. Sa pagka-request si Rashid, inshallah, okay, no problem. Manghud. Na siya ini manghud pa. Uset to, ukangan pa siya ito. Manghud, ukangan, pangtungod. Allahu Akbar. Mangbihat ko maring badak mo yung kontan. Allahu Akbar. Simantik ni Jami Rashid. Langon ko to. Saway sa atin ang turun mo. Inshallah. Anyway, 5 sila pa'y kato. Ini kato. Naliaw na ba? At tinanakuhaw na ba ito? Iwaw na yung Nabi Allah Musa. Naman, Nabi Allah Musa, ibang silang tao yaw. Mano siya isa pagkuhawon? Minsan yung Nabi Muhammad, pagkuhawon na isa. Pagkaon na isa. Ito na isang siya. Nawairon sila entertain. Mangayo sila mainom. Sila. Wairon sila kainom. Sinabi mo sa mga ilaw na kasundan sa mga tao ni. Kung man sila ni aun dito singan bay, sung na marugdo. Nagbibihan. Sung na marugdo, pakuan na, mauyog na. Law din ini Khidir. Takadlong niya. Dayaw niya ito. Karikalong dayaw na. Piyahukot. Hukot na to, dapat sila ninig. Lang sinabi Musa, ay ito. Mga tao, mga kasugdan niya na minsan kita pinom. Gusto na dayaw mo pingkuan nila. Kaming di singan niya ito. Law sin ini Khidir alayhi salam. Na kita magbangkil sin mga ayat ito. Kung anong raisin niya, talitip niya kata. Buko na ko ni Hafiz. Sumera sa akin mga happy, hakuan hasi. Mag-happy siya. Mantawag na ayat kay lupahan ko. Specialty. Inshallah. Inshallah. Long niya. Nabihaul long niya. Baitan ta na kawang biya kato. Amin natin siya ito. Uno imbiya mga parkalan. Hati niya, in Khidir alayhi salam, biya baitan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, sinaming wisdom si susungon. Kaiwanan. Ito siya katan. Ang ilmu niya. Amon pagbasaw nila hindi. Wallahu alam. Amon tatin ilmu pagbasaw nila. Ilmu ladunni. Wallahu alam. Pagtawag nila ilmu ladunni. Kaya nga tanong ito. Yung wisdom. Mga awliya. Law sin naging Musa. Nagbasing pa lang niya. Totoo marayaw. Bes lutin kuan nila. Insa sakatan nila. Inyaw bata-bata yaw. Wailong dosa-dosa.
way pamisya way mo tapak tok pambiya kato ay rusa biali piatay inya to taw mangi wala misan sila piainom ha way misan sila hilmat daman hinang la dito marayaw dito hininang nila diayaw nila jingan pa nalong ni in kini miskin to bukod dengan perkara mila masakin inya tulong niya aulong niya sultan iban si mga bata nila magtuan dito Mungkin kata magulo, magronda-ronda. Kita nila, na sultan nito, sultan mangi, kita nila, bang on kumpit-kumpit biyan marayaw malingkat. Way salak-salak nila. Way salak-salak niya, kawaon niya. Tawaon. Kunin mo yan, akin yan. Laway na may nagkita. Laway na pakusahan. Biuslot ko lang niya, kaya niya ko yung tsakatan niya ito. Para hala pangatod mo, libre kita, way kita pesok kayo, kaya kata mga tao marayaw, manjari. Hasupaya sila, di maiging pakusahan na, biuslot ko na. Misang makad to yung sultan, pagkita si Kwan laman, kat sumanga buslot, aon natupak niya. Wag na yan, iwan mo na yan. Yun, mas maganda yun. Manjari na salamat in pakusahan nila. Nakita ko yung wisdom. Continue rin pakusaha. Minsan ang buslot, katupakan nila. Maripilda. Deng si makawa sin sultan, haunin lang yung marip. Ang ma-repair niya. Lang sinabi mo sa, okay, na okay lang niya. Nalongay ng mo, katulong na yung dialin mo. Longay niya to. Iyan to, bata-bata. Indua maas niya ito. Ati niya, bang siya tulungan, makarara siya dua maas niya. Mainang siya, auto, stars, mainang siya to mangi paglago niya. Manjari mainang siya fitna. Indua maas niya to, marara niya. Gantian. Manjari, kiwan na siya. Piagudjab na siya. Ang mga bata na Tagalog, ipagudjab na kita niya. Ito siya nagawa. Aw punta, piatay. Ba't sabab, makarara siya, domaas niya. Gambeng siya to, minsan siya, piatay. Manoy tuwen na siya palong sinsulka. Tak bata kay luway, pamisan atil balik. O sa pangatod sintawalahil, liawan pa. Pasukat santo. Naman jari, wayroon na makarara, domaas paglago. Laway na. Ba't sabab, kita sinabi Allah Khidir, makararayat to. Upaman na may nang siya mga truckload yun sa upaman. Waliyadu billah. At may nang siya kanda piraon ito. Na, magkangi. Indo maas niya, salasal marayaw, tausali. Magkangi sa maman niya. So, piyalihalak sila Allah subhanahu wa ta'ala. Indecision na ito katan. If you go deeper, decision na ito sila Allah subhanahu wa ta'ala. Piyahinang adya, kan Khidir. Supaya mahinang kapamintakan. So, siyalamat sin Allah Ta'ala yung dua maas. Nahinang pasaban, sinamang nalipwas, nahinang bata-bata. Na, okay na yung Nabi Musa. Nalong nilang niya ito. Ay mga tao dahil isip ito, minsan kita ini pialihala. Way kita minsan pihinom tubig magpay. Amo pa ka tubig piasok, Milo. Minsan tubig hagpay, way. Mangipay kasunda, siga pa sila. May tayo sa black room. Nanay niya tulong na ini. Yung mga tao ito, pagkatao jahalis. Aun dito nakaluluhong hawawa ito. Treasure. Kanzun mahtiyun. Ito, nakatatapo ka lang. Narita na kayo nga, makajay bulawan at paununo na. Basta treasure, whatever. Importante rin ini, may tayo tuginang sinaming Khidir. Diayaw, hasupaya rin na kumandus. Manjari mga bata-bata, bang nyari dayaw, nadakalang, pang di mo in treasure, makawa si mga ito, si mga jahalis ito. Amon din isa makapainom tubig. Inuman ka pa siyang tubig. Ako nag-comment. So kay Kuno di pa ganito yung ba ito? Yari na. Alhamdulillah, magsukulong. Naman dyan, how ni marayaw? Imarayaw,
Amon dayaw niya ito. Supaya lumagko ini dua magtemod bata-bata ito. Anak yatim. Di pa sila makadepensin kuan nila. Makawa si mga tao jalis. Mangyari mga tao jalis ito. Bang lumagko ng dua ini. Sila ito may nang na sila kuan. Bukod na sila mga katot kuan niya. Makusog. Na makadepend na sila. So kita mo kung yung wisdom. Na ito. Ang ilmu dito rakula. Ingat kita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hipagpakusog sin iman tayo bang pangamdusta. Allah subhanahu wa ta'ala. Bang hipagkisa sin Allah subhanahu wa ta'ala in history, sin mga kanabi-nabihan na lom sin Quran yan. In wisdom niyan, pagpakusog sin uno, sin pag-iman mo. Despite of all sacrifices, sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in taon sin sacrifices niya, naabot sun, in siya puingaon pa. Biyoy kat pa sila ikon kata, na nagparman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullan naqussu alayka min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Sadaqallahu alazim. Sa kahaba na mulong niyang kato, tiap-tiap kisah, ipagkisa ng utay mo, dahil ha mga jimato, ha mga kanabihan, inyelong niya, in purpose dun lang, hasupaya, gumawog, in paindog mo, in pag-iman mo, in sabar mo, magtimpangan si Allah Ta'ala, mong panabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalapay niya kita. Na murah-murahan, atin niya, to be continue din ko nito, yari ray Sheikh Al-Gamer, ini in topic ito, inshallah subhanahu wa ta'ala, ini adik pa ako makahatam, salam doa kanyang kata, mga katimanguran na mo. Iwan ini, mga ako kamaapan na mga kaniyong magdurungog, labiluwa na mga sila ini magpasampay mga kakuruan tanyo, mga ulamat tanyo. Do, napasuran niyo ako pala maap. Bang aon dito mga kaptangan ko at tawakan lilayan ko, hapangatod niyo wala kimugdan na iniyan na daing kako, daing hawaran ko. Na, wat malengkan. Hingkatan sin kimugdan dito, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, daing ha ini Quran Al-Karim. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan. Kay maun sila Allah subhanahu wa ta'ala in amal tanyo. Mangayon kita ng doa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, hidayati ako. Iwan sin ahli ko, iwan sin umat Islam, hidayati. Supaya kumugdan in decision na mo. Iwan tawangan kami hakatan hinang namo marayaw. Iwan sin katan angan-angan namo pamarayaw. Paging hawaran namo, paanak apo namo na tawangan kami supaya madawhat namo in ini karayawan, iwan kasanyangan, iwan madawhat namo in karidaan mo. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Palayo kami dengan katan mangi, dengan katan ko. Ini tumtumunta in sakit virus yan, iwan si pandemic yan, wala yan nalipas dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tumtumunta in iyan hambuok dengan mga sundalo si Allah subhanahu wa ta'ala. Dihilan ijin si Allah subhanahu wa ta'ala. Ipagpahimati ang manusia. Insuway na sila, magtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. In makapaig hayan, Allah. Napakasuong taning pangandol pa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya rin Tuhan taniyo na mamalihala natin taniyo. Bangmayan, ini magbarakat, impakuwat taniyo. Iban, bangmayan kita niyo salamatun. Ayaw taniyo, igan in mass taniyo. Ayaw taniyo igan in social distancing. Ayaw. Iyan di akan day sabkato taniyo sin agama. So ay kita niyo mag-ayad, iba maghaldi. Aman to magtawakkal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pakita mo tawakkal na Allah.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magsukol. Oo.